Yo, what's up? It's your boy, Twix PH. And I wanna say thank you sa 60 plus natin na subscribers. Keep on supporting and sharing the video para mas madami tayong matulungan. And before we start, please like, comment, and subscribe para if ever meron tayong mga bagong video, ma-update kayo palagi. So, for today's video, isa namang super secret na APN para sa talk and text SIM. At kung nasa labas ka ng bansa, pwede sa GeoNet SIM, GeoNet. Itong APN na to is nasusolve na yung lag problem or ping problem ng Pubg Mobile. 100% working po itong top secret na APN. Super okay din sa gaming, downloading, lalo na sa uploading, sobrang mabilis. Hindi lang po siya pang talk and text, pwede siya sa ibang SIM. Actually lahat ng SIM pwede, mapa 3G, 4G or 5G ka man, pwede. At pwede rin sa Android, iOS, tsaka Wi-Fi support. So mabilis lang ito na video, panoorin nyo mabuti. Ayan, we're here at settings. Ang gamit ko po ay Samsung J7 Prime. So kaya na sabi ko kanina, pwede siya sa iOS or sa Wi-Fi. So ang gagawin nyo lang kung naka iOS ka or naka Wi-Fi is punta ka lang sa inyong settings. Depende sa settings nyo, hanapin nyo po yung access point names, tapos palitan nyo yung APN na gagawin natin ngayon. So kung naka Android ka, pakisundan yung gagawin ko. So punta tayo sa settings, mobile networks, and then pagkatapos ng mobile networks, access point names, tapos ito po yung gagawin natin na APN, super secret na APN. Ito 8.8.4.4 Rhino. So yan, gayahin nyo yung pangalan, nakapaskil naman sa screen para hindi nyo kayo mahirapan tumingin. And then sa APN naman natin is Rhino 2020. So malaki yung R, nakapaskil naman sa screen. And then sa proxy at port, skip nyo na, wala na. And then sa username is @geo. Yun, capital, small letters yung geo, gayahin na lang. Kung mayroong capital or small letters, gayahin na lang. And then sa password is skip na. And the server natin is www.google.com, capital G yung Google. So ayan, MMSC, multimedia, proxy, import, wala na. MCC, MNC, wala na din kasi stock yan kung anong SIM meron ka. So authentication type natin is meron na, nakapop siya, hindi siya pop siya, pop lang. So yan, PAP. And then sa authentication type natin is wala, not set pa rin. So yung APN type para, sorry, not set. APN protocol is IPv4, IPv6 kasi minsan nagbabago ng IP, minsan nasa 4, minsan nasa 6, kaya mahina. So yung dalawa na lang. Ayan, sa roaming parehas na lang. And then ito po yung pinaka-importante din na settings dito sa bearer. Ito yung i-check nyo, LTE, HSPA, and HSUPA, HSDPA, UMTS, Edge, and then EVDO B, EVDO A, EVDO O, and IS95B. So ayan, paki-review na lang kung nahuli kayo. So ayun, so if ever hindi working sa location nyo, pwede kayong mag unspecified or pwede kayong mag LTE na lang. Ayun, wala na yan lahat, LTE or unspecified. Kung mahina signal nyo like 4G or bumababa sa H+, and specified, mas maganda, just isalpak nyo sa 3G only or WCMD only. Or kung malakas sa inyo yung naka LTE or naka 4G+, isalpak nyo sa LTE if ever hindi ito working. Pero kung working sa inyo, stick kayo dyan kasi maganda yan. Ayan, so review, pag okay na, save. Tapos kung meron kayong application na speed test like Okla, pwede nyo i-try para malaman nyo yung kung gaano siya kabilis sa location nyo. So kung working, pag-comment, or kung hindi working, comment kayo and like para malaman ko kung working ba o hindi. At saka doon naman sa working, paki-share yung video para mas madami tayong matulungan. At saka sa hindi working naman, huwag mawala ng pag-asa, baka one of these days meron tayong mga APNs na working sa inyo. Please
support pa rin, and then don't forget to subscribe para if ever meron tayong mga bagong video mas ma-update kayo palagi. So ayun, sana manatutunan. It's your boy Trix PH. I'm out.